prepare na natin ang ham, cheese, tsaka yung pambalot ng lumpia. So mamaya natin siya i-deep fry. Hi guys, good morning. This is UhTigehVLOG. So welcome to my channel. Formerly, this is Ride Master PH. So since nag-reformat tayo, so hindi na lang puro rides yung ating content, no? So magluluto tayo. So yun, gagawa tayo ng ano ba? For today, ayun, since may binili akong mga ingredients for Dynamite, lulutuin ko for kasi nag-crave ako sa Dynamite. So nung nagtatrabaho ko, lagi ako nakakakita niyan kung bilay ko, kumakain ako. So yun, abangan nyo yung aking cooking show for today, no? Yung pagluluto natin ng Dynamite. Okay, so stay tuned and don't forget to like, share, and subscribe to my channel sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Well, thank you very much subscriber, and hopefully dumami pa to, no? So dyan muna kayo, sit back and relax. Sana may makuha kayong tips sa gagawin ko. Okay, dyan muna kayo. Okay, good morning. Gagawa tayo ngayon ng Dynamite. So tinatanggalan natin ng buto yung ating sili. Yung mga natanggalan na. So prepare na natin ang ham, cheese, tsaka yung pambalot ng lumpia. Tapos ito yung natanggalan natin ng buto. So yun yung mga buto nya. Ito papabilad natin, pwede nating itanim. So yung isang wrapper, hatiin natin sa dalawa kasi masyado siyang So this is the finished product. Tapos i-deep fry natin siya. Afterward, okay na, ready to serve na. Okay, so mamaya natin siya i-deep fry para pag sinerve natin, crunchy pa siya.